po, Ruth Anna Mendoza here. Ayan, medyo hindi na po tayo napag-ayos. But the important thing is to greet every nanay out there a happy Mother's Day. Hi! This is Apollonia Caponsha. Binabati ko po ng Happy Mother's Day lahat po ng super mom out there. Happy Mother's Day! Annyeonghaseyo mga mommies out there. Happy Mother's Day po from yours truly, Jonah Negra. Enjoy your day. Saranghe! Cha-cha! Yo! Host John po ito ng Host John YouTube channel. Happy Mother's Day po sa lahat po ng mama sa buong mundo. What's up? Sa Isnavi TV here, mga momshies! Happy Mother's Day po sa inyo! Alright! Happy Mother's Day! Hello po, this is Kapantat. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Rock and roll! Hello everyone, from Des TV, Happy Mother's Day po sa lahat ng mami natin dyan. Always take care and God bless. I love you. Hi, this is Banong TV na bumabati sa inyo ng Happy Mother's Day sa lahat ng mga ina at pati na rin sa mga ina nyo. So what's up mga paps at madam? LJD TV, Happy Mother's Day po. Hi po, I'm Ana Aquino and binabati ko lang po yung mga mothers ng Happy Mother's Day and wish you enjoy your day. So what's up? It's your boy Kiapango. Nagbabati sa lahat ng mga ina dyan na Happy Mother's Day. God bless and stay safe. So yun, what's up nga pala sa inyo. Ako nga pala si Mike lamang. Binabati ko po lahat ng mga magulang, lahat ng mga ina ng Happy Mother's Day. Peace. This is Jaco Ringo Vlogs. Binabati ko po ang mga dakilang ina na Happy Mother's Day po. Hello mga mamshies, Basha the Vlogger here. Gusto ko lang po kayong batiin ng Happy Mother's Day. God bless always and enjoy your day. What's up guys? This is Rai from Rai and Queen. Happy Mother's Day to all at saludo ako sa lahat ng ama. Kung hindi dahil sa atin, walang Mother's Day ngayon. Bubush! Hello everyone, this is Kelvin J. na bumabati po sa inyo ng Happy Mother's Day. God bless! Yo, what's up? Si Kayuran, taga Pangasinan. Siya si Daning Garan, taga Batin, Buray. At mama, sa Sugar Mami. Mamaya crush ko. Happy Mother's Day si kayo. Ano, men? Hello po, this is Amob Nova TV. Happy Mother's Day po sa inyo lahat. Power! Sir James TV po, Happy Mother's Day sa inyong lahat. At enjoy nyo po ang inyong araw. Ingat! Hi, it's me, Chubby Dan Vlog. So, Happy Mother's Day po sa lahat. I love you. At it's me, Kabunge. Nice ko lang pong batiin na Happy Mother's Day po sa inyong mga nanay at sa aking magulang. Happy Mother's Day po. Hello po, ako po si Leila Vlog na bumabati sa lahat ng magigiting na ina sa buong mundo ng Happy Mother's Day. God bless and saludo po kami sa inyo. Hello po, this is Ago TV. Happy Mother's Day sa ating lahat ng ating mga magulang. Keep safe po tayo. Salamat po. I love you. Hi po, this is Mr. Baluga TV. Po sa ating mga magulang, maraming salamat po sa inyo. Happy Mother's Day po. Happy Mother's Day sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mama ko at saka sa nanay ko. I love you. And please support my YouTube channel, Skadush TV. So, Lino Infante po at binabati po namin ng Happy Mother's Day po lahat po ng ating ina at sa aking mother. And yun po, Happy Mother's Day po. Peace. Hi, it's me, Nika Torio. Happy Mother's Day in heaven tonight. Miss na miss ko na po kayo. I love you. Yo guys, Zenkay TV here. Happy Mother's Day to all and especially to my mom. I love you. And God bless you all guys. No? Ingat kayo palagi. Hello po. So this is Wendell Vlog. So to all mothers, thank you. Sorry, I love you. God bless. Hello po, Happy Mother's Day po sa lahat ng ina, sa lahat po na tumatayo bilang ina sa pamilya. Maski tatay ka man, lola o tita, isa kang dakilang ina. Happy Mother's Day! Hi guys, I'm Leslie Anarsoa. Sa lahat ng mga mommies dyan, Happy Mother's Day. God bless!